Lollipop, lollipop. Mga makukulay na lollipop. Sana all mag-lollipop. Vlogzy TV! What's up? Welcome ulit sa aking channel. Meron akong ipapakita sa inyo, mga friends. At ito, mga makukulay na lollipop, gaya ng mga to. Iba't ibang kulay, iba't ibang disenyo. Kadalasan ng mga ito, kapag palapit na ang buwan ng Disyembre, ay nakikita ibinibenta ang mga to sa mga daan. Ang ganda silang tignan. Iba't ibang mga hugis. May tanong pala ako sa inyo, mga friends. Noong bata pa kayo, mahilig din ba kayong mag-lollipop? Sabi nga nila ay nakakasira ng ngipin pag nasubrahan. Sa bagay, matatamis ang mga ito. Siyempre, gawa sa asukal. Para sa akin, okay lang. Basta hindi madalas kayong mag-lollipop. Bihira lang, yun pwede. Lollipop, lollipop. Lollipop pa more. Lollipop po kayo dyan. Lolo, lola, gusto niyo ba ng lollipop? Lollipop, lollipop. Bigyan niyo ng lollipop ang inyong mga jowa, mga friends. Kapag malayo mo silang tignan, akala mo mga laruan. Lollipop, lollipop. O ayan, nabusog na ako sa lollipop. Magpapaalam na ako sa inyo, mga friends. Bali pinakita ko lang itong nadaanan kong mga makukulay na lollipop. Dito po yan sa harapan ng plaza namin, dito sa Mangaldan, Pangasinan. Importante ay huwag niyong kalimutang mag-lollipop, mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay, kita ulit tayo next time. Goodbye. Tamis ng lollipop.